Loyal ka ba? Aba, wala nang mas loyal pa kay Mama Mary. Patunay ang pribilehiyong iginawad ng Diyos sa kanya na siya namang ipinagdiriwang natin ngayon. Bagamat naging ganap itong mahalagang turo ng simbahan kamakailan lamang, laganap na ang pagtuturo ukol sa pag-akyat kay Maria sa langit sa buong simbahan noong ika-5 siglo pa. Isa ang dogma o katuroan sa Assumption of the Blessed Virgin Mary sa tinatawag na Four Marian Dogmas ng simbahan. Dogma o katuroang buhat sa katotohanan, kaya hindi mababali o mababago. Halos 70 taon na ang nakakalipas noong unang araw ng Nobyembre 1950 sa kanyang Apostolic Constitution na Munificentissimus Deus, idineklara ni Pope Pius XII, "By the authority of the Lord Jesus Christ, of the blessed apostles Peter and Paul, and by our own authority, we pronounce, declare, and define it to be a divinely revealed dogma, that the Immaculate Mother of God, the ever-Virgin Mary, having completed the course of her earthly life, was assumed body and soul into heavenly glory." Ayon sa mga eksperto at teologo, wala mang definitive na patunay sa pagkamatay ni Maria, hindi maikakailang sapagkat si Jesus man ay dumaan rin sa kamatayan, malaki ang posibilidad na naranasan rin ito ni Maria. Subalit ang kamatayan para kay Maria ay hindi bunga ng kasalanang mana o original sin sapagkat hindi siya sakop nito. Wika nga ng Katolikong teologong si Ludwig Ott, "For Mary, death, in consequence of her freedom from original sin and from personal sin, was not a consequence of punishment or sin." Ngunit ang mas mahalagang katotohanan dito, iniakyat sa kaluwalhatian sa langit si Maria, katawan at kaluluwa. Nang dahil sa katapatan ni Maria sa kanyang bahagi o role sa kasaysayan ng kaligtasan, iniakyat siya ng Diyos sa langit nang walang pag-iimbot at pagdadalawang isip. Sa makatuwid, lumalabas na totoo ang pangakong buhay na walang hanggan ng Diyos noong una pa lamang. May buhay pagkatapos ng ating pagpapagal dito sa mundo. Hinihingi lamang ng Diyos ang ating katapatan. Anong patunay pa ba ang makapagbibigay sa atin ng kapanatagan? Ang pag-aakyat kay Maria sa langit ang kaganapan ng isinasaad sa Ebanghelyo ni San Lucas. Si Maria bilang babaeng bukod na pinagpala sa babaeng lahat. At sa aklat ng pahayag na babaeng nasa kanyang kaluwalhatian na may hawak-hawak na bata o sanggol. Mga kasambuhay, may paalala nawa ng dakilang kapistahang ito na tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako, sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon. Sa pagtanggap sa katotohanan ito, naging ganap rin ang katapatan ni Maria sa Diyos. Sikapin nating maisaloob ang katapatang ito sa ating sarili na magsilbing isang pag-akyat na rin sa langit para sa ating kapwa at sa buong bayan ng Diyos ang buhay natin dito sa mundo, kasabay ng ating pag-aasam sa kaganapan ng paghahari ng Diyos sa wakas ng panahon. Ito po ang katesismo ukol sa dakilang kapistahan ng pag-aakyat kay Maria sa langit. Ako po si Brother Ian Gabriel Ceblano ng Society of St. Paul. All for the Gospel.